out once again. Nandito na po kami, Ka-Chols TV. Welcome to channel. At bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa naming Kalye survey. Ayun, nandito kami sa Bao, Camarines. Bao, Resort. Alamin naman natin mga Ka-Chols kung ano yung mga napupusuan ng mga taga-Bao. Kung sino ang presidente nila at sino ang vice president nila. Actually, galing tayo sa Napo. Nadaanan namin to pero hindi kami nakapag-survey dito. Matagal na, mga isang buwan na nakakalipas dito. So yun, may masabi ka ba? Wala na po. Wala kaming shoutout mga Ka-Chols kasi Sa next vlog naman next po. vlog na lang po namin, shoutout namin. Sa next vlog na lang po. Ito po yung simbahan ng Bao. So mag-umpisa na po namin, hindi na po namin patatagalin. Ano na, wala kang sasabihin. Wala na. Welcome to Bao, Camarines Zoo. Guys, dito tayo sa may simbahan. Umpisa tayo dito, tapos tatawid tayo doon sa may market. So, umpisa natin dito kay tatay. Tatay na sa taas eh. Kuya, sa taas eh. Kuya, umpisahan ko sa iyo Survey lang kami. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Si Lenny. Yung vice mo, sir. Isa yung mga bike. Sa baba. Si ano na lang. Si Soto. Si Soto. Sir, bakit si Soto? Ay, Maray yan ta. Bistado na siya Maray. Okay po. Sir, ito sa YouTube. Pa-subscribe po. Diyan niyo po panoorin. Tatay kayo po. Salamat. Lini, Si Lenny din si Sir. Sir, yung vice president niyo po. Ay, yung ano ni Lini, Vice President. si Kiko. Bakit po si Kiko? Yan ang gusto. Para- Ang Mayor Digdi, Jeep Besenyo ang gusto ko. Yung mayor po niyo. Ito, sir. Sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Sir, kayo. Presidente niyo po. Si Lene, Si Lenny din si Sir. Sir, yung vice niyo po. dahil si ano, Kiko. Si Kiko. Sir, bakit po si Kiko? Amo na yan, para usad na ano. Para tandem sila ni Lenny. Hindi nagka-iwalay. Salamat po. Sa YouTube, Sa YouTube sir. po yan, sir. Type nyo lang po Ka-Chols TV Official. Salamat po. Sige po. Salamat Thank you po. Malayo-layo lakaran to. Hindi, ayun lang naman yung mortgage solot eh. Yung mga estudyante. Mga estudyante eh. Kuya. Ito sila kuya, sir. Survey na kami sir sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny. Vice President niyo po. Sa baba po. Presidente muna po. Ma'am kayo. Presidente niyo po. Si Lenny. Then yung vice niyo ma'am. Wala pa. Ma'am ikaw. Yung vice ma'am. Wala pa. Ma'am, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po ako. Diyan nyo po panoorin. Salamat po. Sir, pa-subscribe po. Salamat po. Ala, ito sila ma'am. Tapos tawid tayo dun sa kabila. Pupuntang market. Dito na tayo ma'am. Ma'am, survey lang kami po. Sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny, si ma'am. Ma'am, yung vice president nyo po. Sa baba po yun. Wala pa po kayong vice? Wala pa. Undecided pa si ma'am. Ma'am, ito sa YouTube po. Pa-subscribe po ako. Diyan nyo po panoorin. Sir, ikaw, presidente nyo po. Si Lenny din si Sir. Sir, yung vice president nyo po. Si Kiko. Sir, bakit po si Kiko? Magkatandem sila ni Lenny. Sir, sa YouTube. Teka lang, may susi ko. Nakalimutan ko yata. Tingnan mo nga. Cut lang muna tayo. Ay, hindi ako cut. Sige, diretso mo. Doon sa may poste. Teka lang guys ha, na mga Ka-Chols sa iwan yung susi. Hindi po nakalagbar. Abang na lang po. Marami na rin po kayo mapapanood niyang Kalye survey. Panoorin niyo po, type niyo po Ka-Chols TV Official. Bago sa poste. Yung saan tayo nag-intro? Naiiwan kasi mga Ka-Chols yung yung susi.
Syunga-syunga mo naman. Sige. Oh, sige daw, ina-accept niya na syunga-syunga siya. Speaker ko, di ko nakita ah. Tayo. Dito, dito. O, dun tayo, sa moon. Doon? Oo. Tapos sa kabila. Oo. Ako mga teens pa to. Mga ate, butante na ba kayo? Opo. Ay, butante na sila. Look young, so young, ate. Ikaw muna, presidente, ate. Lani po, Pagod ako dun. Vice mo, be? si Kiko po. Pangilinan. Opo. Bakit sige ko Pangilinan, be? Ano po? Nasa line po kasi siya ni Lenny, kagabi ko. Tandem siya ni Opo. Lani. Okay, be, ikaw? Lenny din po. Si Lenny din. Yung vice mo, be? Kiko po. Bakit si Kiko? Ganun din po, ka-line up ni Lenny. Kayo, butante na rin? Yes. Ikaw, be? Si Lenny and Kiko. Si Lenny at si Kiko din. Bakit si Kiko? Tapat. Tapat. Okay, salamat. Ikaw? Same din. Same din. Si Lenny din. Tas Kiko din. O bakit si Kiko? Line up din. Same din. Kasi katandem siya ni Lenny. O sige, shout out na kayo kung gusto nyo. Shout out na kay Lenny. Okay, salamat. Ito, po, thank you pa-subscribe po. ha. Comment kayo, ma'am. Mag-comment po kayo ha. Salamat. Importante po yung comment nyo. Ito naman si ma'am. Ma'am, kayo naman. Survey lang. Ayaw mo, ma'am. Ulit na tayo. Ito sila ate. Ate, excuse me. Botante na rin kayo? O, ito naman si ate. Ate, ikaw naman. Survey lang. Presidente mo ngayong darating na eleksyon. Si Lenny din. Yung vice mo, Ben? Si Kiko. Bakit si Kiko? Kasi katandem ni Lenny. Ako na sumasagot eh. Beto, pa-subscribe. Salamat. Ikaw, Be, botante ka na? Yes po. O, ito naman si ate. Ano po? Presidente niyo ba? Team Lenny po. Team Lenny. So, si Lenny din, tsaka si Kiko. Yes po. O, hindi ko natatanong kung bakit si Kiko kasi sabi mo team. Salamat. Pa-subscribe. Ikaw, Be, botante ka na? Ah, hindi pa. O, kaway-kaway na lang kayo. Dito tayo. Dito yung market eh. Ay, wala bang daan dito? Wala. Dito na tayo. O, dito na raw kami. Ito mukhang mga bata pa to, hindi pa to botante. Wala bang daan doon? Ito, ate, mga botante na kayo? Oo? Hindi pa. O, kaway-kaway na lang kayo, ate. Suportasan muna. Tingnan naman ako. Hello po, magandang tanghali. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa, undecided pa. Hindi pa kayo makadecide, ma'am. Saan kayo butante na? Oo. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa, okay. Salamat po. Sir, ito sir, pa-subscribe po. Salamat. Dito na tayo. Pwede yata dito pumasok. Dito na kaya ate. Dito na kay ate. Ito muna kay ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa si ma'am. Dito na. Ano muna si ma'am kasi busy yun si ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na. Ay, hindi pa. Ma'am, pa-subscribe na lang sa YouTube. Shoutout sa prutas nila, ma'am. Basta si ma'am. Ay, hindi na ma'am. Ay, 17 pa lang. Saan ba tayo dito? Dito. Nakinanay. Ang ating sayo. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi kami na pwede na nasa Alam ko na. servisyo po Ah, sa government. government officials din ma'am. Ma'am, pa-subscribe na lang po sa YouTube. Salamat po. Ito si kuya. Palit ka sa kayo. Diretso lang ang lakad. Basta kami tao.
YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny, si Ma'am. Ma'am, yung Vice President niyo po. Sil! Undecided pa si Ma'am. Ma'am, ikaw po, Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Tagabi. Sino Ma'am? Lenny pa rin. Si Lenny. Ma'am, yung Vice President niyo po. Sa baba. Wala pa Ma'am, undecided pa kayo. Ma'am, ito sa YouTube po. Pa-subscribe po. Ma'am, pa-subscribe sa YouTube. Pwede ba tayo pumasok sa loob? Oo. Ay, ito tayo si Sir. Dilim ba? Hi, Sir. Ay, hindi ako nagpapanito. Yung ni Sir. Madilim? Madilim, madilim. Makaka-copyright tayo na ito. May music. Ang lakas, oh. Lakas. Bakit sa kabila namin ito? O dito, pwede na? Pwede, sige, pwede. Unahin natin si ate. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, naulog pati. Naulog pati yung nagulat ako sa presidente. Sino ma'am? Ako na Robredo ako. Si Robredo. Ma'am, yung Vice President niyo po? Siyempre, ano ko, yung Kiko. Si Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Para mabait naman. May nagawa naman ng senador niya. Okay ma'am. Salamat po. Ma'am, sa YouTube, pa-subscribe po. Salamat po. Hindi ka naman tayo. Kuya! Hindi ako butante sa atin. Okay. Salamat po. Thank you ma'am. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny. Lenny si ma'am. Ma'am, yung Vice? Hindi ako Wala pa. Ako alam, ang Lenny. Okay. Kahit si Dr. Malang, Si Doc Willie Ong po. Bakit po si Doc Willie Ong ma'am? malay mo. Doktor siya dito. Makakatulong po sa tingin nyo. Okay ma'am, salamat po. Ma'am, sa YouTube po. Baka may papatingin kayo, ma'am. Baka shoutout nyo. Mapapanood po rin. Mga OFW nanonood po sa atin ngayon. Ay, hindi na kayo. Okay po. Ay, wala na. Si ma'am naman. Ma'am, kayo naman. Ako, ma'am, si Lenny. Si Lenny. Ma'am, yung Vice President nyo po. Wala pa. Pag-isipan pa ni ma'am. Ma'am, ito sa YouTube po. Ganda naman Pa-subscribe. Salamat po. Maganda raw yung tinda ni ma'am. Ma'am, kayo po. Survey lang ma'am. Sa YouTube, presidente nyo po. Siyempre, Lenny, kababayan. Okay po. Ma'am, yung Vice. Undecided pa. Undecided pa si ma'am. Ma'am, sa YouTube po. Pa-subscribe. Salamat po. Ito mga cellphone. Naku, mga bata pa itong mga to. Hindi na rin dito. Hindi. Ay, kasi ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang ma'am sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Oh, wala. Okay, busy si ma'am. Ma'am, pa-subscribe na lang po sa YouTube. Salamat po. Ito si nanay. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi man ako butante. Hindi raw butante si mother. Sayang. Hindi kayo Salamat butante. po. Sayang ho. Boy, Sayang naman. Hindi kayo butante. Ate, mabutante ka na? Ay, hindi pa. Si ate na hindi pa. Si mother na lang. Mother, kayo po. Nag-iisip pa. Nag-iisip pa. Ma'am, kayo po. Nag-iisip pa. Malayo pa naman. Hindi, sa YouTube to, ma'am. Papapanood niyo po bukas to eh. Okay. Baka may iba tayong kayo mga OFW nating nanonood ngayon. Wala po kayong babatiin. Wala po. Ate, Sige. pa-subscribe. Subscribe lang po. Subscribe lang po. Support lang po. Okay lang ate. Wala mo problema. Pa-subscribe din. I-type mo ma'am, Kachols TV official. Panoorin yung dami po. Buong Bicol po tayo. Dito na tayo. Kinanay, kinanay. Ito si ma'am. Ma'am, ikaw, meron ka ng presidente? Sana ako na lang. Sabihin mo lang presidente, napakadali lang kasi yun eh. Ano ma'am? Mamimili ka. Pipili ka lang dyan. Doon na ako. Di yan ang number 1 dyan. Oh, si Lenny si ma'am. Ma'am, yung vice president Sigaw niyo niyo. po. Vice President. Dapat kasi ako na lang. Hindi yung mama. Puro naman yan President, di ba? Kaya Ito hindi ma'am, kayo yung butante vice na, no? president sa baba Kasi po. butante sila nanay. Sayang naman, hindi mga Si butante. Pangilinan po, si Duterte. Mga Kachols, marami pong hindi butante dito sa Baaw. Si Soto. Ah, Sino dyan ma'am? wala na akong mata. Dito na lang ko no, Si- katapat. Si Pangilinan po. Bakit po si Pangilinan ma'am? Ang si Pake, kasi pangilinan siya. Kasi Pangilinan siya. Salamat po. May sticker si ma'am. Panoorin niyo po ma'am, mapapanood niyo po. Sa YouTube. Sa YouTube po. Thank you. Ano po to yan? Ano sa I-type niyo lang po Kachols TV official, mapapanood niyo na po. Kahit si madam, panoorin po kayo. may load? Load na. Apo, kung may data po kayo, salamat po. Wala, dito naman tayo. Kaya po ka na? Ha?
Oh, botante na si Kuya. Kuya, survey lang kami sa YouTube. Presidente mo yung dating eleksyon. Si Lenny. Si Sir. Sir, yung Vice President nyo? Pangilinan. Bakit si Pangilinan? Gusto nyo lang. Ma'am, kayo po. Puro ka man, parang ito siya. Ma'am, ikaw. Excuse me, kuya. Ayaw. Sir, kayo po. Ayaw daw nila. Ito kuya, pa-subscribe na lang sa Panoorin YouTube. niyo lang po bukas, madam. Salamat po. Pwede naman tayo kay ma'am. Ma'am, survey lang kami sa YouTube po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny. Si ma'am. Ma'am, yung Vice President niyo po. Sa baba po. Kiko Pangilinan. Bakit ma'am si Kiko? Tandem ni Lenny. Okay, ma'am, sa YouTube po yan. Pa-subscribe po. Mother naman. Ma'am, kayo po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Presidente po ngayon darating na eleksyon. Opo, kung meron na po kayo napupusuan. Wala pa, ma'am? Nag-iisip pa. Huwag tayo doon, may music doon, di ba? Dito na kay ate. Dito si Mother. Ma'am, kayo po. Ano yan? Survey lang, ma'am, sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa. Wala pa rin kayo Vice. Ma'am, ito ma'am sa YouTube. Pa-subscribe ko. May music dito, di ba? Oo. Dito tayo. Tapos pag na kasi na pag gano'n. Oo. Ito naman si Sir. Sir, survey lang sa YouTube. Ayaw. Di, Sir. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ano sir, wala pa? Sile. Si Sir. Sir, yung vice niyo po. Vice President po, sa baba. Hindi ko marinig si Sir. Sino, Sir? Wala pa. Presidente pala meron kayo. Okay po. Tatay kayo po. Presidente niyo po. Ay, siyempre, Lenny. Si Lenny. Si Sir. Sir, yung Vice President Yan niyo po. na. Si Kiko. Oo. Bakit po si Kiko, Sir? Bakit po Alam na si siya, Kiko? sir. Bakit kalingaran ni Lenny? Para. Oh, ito si Sir. Oh, ito yung Sir. Sir, Presidente niyo. alangan Si man. Lenny. Sir, yung Vice. Vice po. Oo. Kiko Pangilinan. Sir, bakit si Kiko? Ay, Tandem ni Lenny. ito lang. Matapat, Matapag. matino, mahusay, at higit sa lahat, hindi kurap, hindi magnanakaw. Salamat Sir, thank you, sir. po. Sir, ito po sa YouTube. Bukas po yan, panoorin niyo na lang po. Salamat po. Thank you po, tay. Thank you. Sa YouTube. Dyan Sa YouTube po. Kailan yan? Kailan to? Abangan niyo na lang po kasi nauna po yung ano namin eh. Okampo. Nag-ukampo muna tapos dito po. Ito naman sila, ate. Ate, subscribe. Ano lang po, survey. Ate, ikaw. Sa YouTube, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Saka na? Ay, saka na daw si ate. Ate, ito sa YouTube. Nagugutom na tuloy ako. Subscribe po na. Opo. Mag-comment din kayo, ma'am. Ito. Sige, sige, sige. Salamat po. I-comment ko na lang kung sino. Opo. Dito ka, dito. Dito. Okay, dito. Sir, salamat po. Ito si Sir. Sir, survey lang sa YouTube. Ayaw ni Sir. Dito tayo kina. Sige Sir, salamat. Ma'am, ikaw. Sa YouTube lang naman. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi pa. Ma'am, kayo po. Si Ma'am, si Lenny. Ma'am, yung vice niyo po. Si Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Gusto niyo po yung tandem nila. Okay po. Ma'am, kayo po. Si Lenny din si Mother. Ma'am, yung vice niyo po. Si Doc Willie Ong. Ma'am, bakit po si Doc Willie Ong? May mga tips daw kasi. Okay po. Sa tingin niyo po kapag kayo po kinakabahan. Ma'am, baka may mga OFW kayo mga kababayan nanonood po sa atin ngayon. Sa YouTube. Kaway-kaway na lang po. Salamat po. Baka may papatingin kayo, ma'am. Wala. Wala. Ito tayo si Ma'am. Ma'am, kayo po. Ano po yan? Survey lang ma'am sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, siyempre po kung udamon sana si Presidente. Kung wala sana si Bayes. Wala sana si VP Lenny. Oo, ito. Si Isko kayo. Pero ma'am, so ngayon isa lang eh. Sino po? Si Isko o si VP Lenny? Siyempre, yung taga-Bicol. Taga Bicol si Ma'am. Ma'am, yung vice niyo po. Vice ko. Asan ba ang vice niya? Sa baba po. Lito at Chelsea. Ma'am, bakit po si Lito Atienza? Ito si Supunayan natin ngayon.
Okay po. Ma'am, sa YouTube po. Pa-subscribe, ma'am. Salamat po. Ma'am, ikaw. Ay, si nanay na lang. Ma'am, salamat po. Ano si mother? Ma'am, survey lang po. Sir, survey lang. Ay, may music. Okay lang, sige. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po. Siyempre, Marcos. BBMC, sir. Sir, yung vice niyo po. Po. Si Ong. Sir, bakit po si Doc Willie? Bakit po si Doc Willie Ong? Maraming natutulungan. Okay po. Sir, salamat. Sa YouTube yan, sir. Pa-subscribe po. Salamat. Ay, dito nga yung may music eh. Balik tayo doon, may music. Makaka-copyright tayo dito. Ma'am, salamat Thank you po mga ma'am. Dito. Ayo dito. Tapos labas tayo. Ma'am, salamat po yan. Ako din, ma'am. Gusto ko yan. Salamat po. Sir, excuse me. Survey lang, sir, sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ano lang, siyempre, doon kami sa pandakan namin. Sino yun pong laban niyo, sir? Bicol yan. Si Ma'am Lenny, sir. Okay po. Sir, yung Vice President niyo po? Vice President, Sa baba po. Lenyada. Si Kiko. Oo. Bakit sir si Kiko? Para tandem sila ni Lenny. Para isa lang yung ano, yung hindi walang kung ano yung pinaghirapan nila. may Yun suporta. lang. Oo. Oo. Kasi pati bang ano eh, magkala. Para walang liko-liko, no, Oo. sir? Okay po. Thank you, sir. Salamat po. Pa-subscribe po. Okay. Comment din kayo, sir. Comment ka. Wait, si sir. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po. Ayaw ni sir. O, dito, ma'am. Ma'am, kayo po. Presidente niyo po. Ano? Secret na lang. Ay, secret. O, sige ma'am, secret na lang. Ikaw, sir. Hindi pa po tante. Ma'am, ito sa YouTube. Bukas, panoorin nyo na lang po, ma'am. Thank you po. Ito si sir. Sir, butante ka na? Yo. O, sir, survey lang sa YouTube. Presidente mo ngayong darating na eleksyon. Presidente niyo ngayong darating na eleksyon, sino? Lenny. Sile. Sir, yung vice. Sa baba. Soto. Oy, sir, bakit si Soto? Uy, sorry naman, pasensya na, sir. Sir, bakit si Soto? Gusto niya. Okay, sir, sa YouTube yan. Panoorin nyo lang, sir. Pa-subscribe Abang-abang na lang po. Salamat. Dito. Punta kami dito. Tama-tama. Dito pa tayo pumasok. Hindi, doon tayo sa kabila galing. Ito si ma'am. Ma'am, good afternoon. Ma'am, survey lang sa YouTube. Ayaw ni ma'am. Salamat po. Ito si ate. Ate, excuse me. Butante ka na po. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ang darating na eleksyon. Wala pa. Ma'am, ikaw, butante ka na? Ay, hindi pa. Ma'am, ito na lang. Pa-subscribe na lang po. Comment kayo, ma'am. Ha? Comment po kayo. Salamat Support na lang po. Ma'am naman. Ma'am, survey lang. Sa YouTube, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny, si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po? Wala pa. Undecided pa. Ma'am, sa YouTube po, pa-subscribe. Salamat po. Ito naman tayo sila, ma'am. Ma'am, nandito sila, ma'am. Ay, oo po ako. Ano ni ma'am? Paano yung presidential? Opo. And Saka vice, saka vice po. Siyempre sa president, none other than Lenny Robredo. Si Lenny, si ma'am. Ma'am. Pink lady. Okay po. Ma'am, yung vice niyo, ma'am. Vice president po. Walang iba, yun pa rin. Katandem ni Lenny. Si Kiko. Bakit ma'am si Kiko? Para tandem sila. Okay, salamat po. Ma'am, sa YouTube po, subscribe po. Mother kayo po. Ha? Si ma'am, ayaw niya. Si sir na lang. May ano kami, may... Si ma'am. Ma'am, kayo ma'am. Presidente niyo. Nag-appearance sila. Mother kayo po. Presidente niyo po. Taga Bicol. Ma'am, yung vice niyo po. Bakit po si Kiko? Gusto niyo para tandem sila. Okay, ma'am. Salamat po.
Ma'am, yung vice niyo po. Vice President. Hindi naman nakasilinis ka na. Si Lenny lang. Wala pa pong Vice President. Ma'am, sa YouTube, subscribe mo. Diyan yung may music, no? Di tayo pwede. Dito tayo dyan, John. Gusto ko dumaan, no? Presidente mo. Presidente muna, sir. Sino? Siyempre atin. Lenny. Ang Vice President, sir. Ganun na to tayo, sir. Ganun. Sino? Bakit si Kiko, sir? Bakit si Kiko? Para tandem si Lenny. Okay po. Sir, pa-subscribe sa YouTube. Si ma'am naman. Ma'am, kayo po. Ano? Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi naman. Okay po. Ma'am, yung vice niyo po. Oh, wala pa po. Okay po. Undecided po si ma'am. Ma'am, sa YouTube, pa-subscribe po. Sir, kayo? Si Lenny din si sir. Sir, yung vice niyo po? Si Kiko. Sir, bakit si Kiko? Patatandem din si Salamat po. Ma'am, ikaw? Lenny. Si Lenny din si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po? Kiko. Okay po. Ma'am, bakit si Kiko? Basta akin na lang. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, mag-comment kayo, ma'am, ha? Comment kayo. Pasok tayo dito. Pasok tayo. Eh, yung music ang lakas. Okay lang. Sige, mahina naman. Si Lenny din si sir. Sir, yung vice niyo po? Si Soto. Sir, bakit si Soto? Gusto niyo lang. Okay, salamat po. Sir, subscribe po. Ma'am, kayo? Lenny kami. Si Lenny. Okay po. Ma'am, yung vice niyo po? Si Kiko. Ano ko kasi parang walang ano. Para tandem sa si Lenny. Oo. Okay, ma'am. Ma'am, pa-subscribe po. Salamat. Ma'am, mag-comment kayo, sir. Comment lang po kayo, sir. Sir, ikaw? Presidente niyo po? Si Ate Lenny, si Sir. Sir, yung vice niyo po? Si Kiko. Sir, bakit si Kiko? Para tandem. Okay. Salamat po. Tayo, tayo. Pa-subscribe. Dito tayo, pag ano. Labas? Hmm. Hindi ba tayo dito pumasok? May music eh. Kanina to. Ma'am, survey lang sa YouTube po. Presidente po. BBM si ate. Si Sara. Bakit po si Sara at si BBM, ma'am? Para tandem sila. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, pa-subscribe po. Pasensya na sa abala. Salamat po. Type nyo na po, ma'am, Ka-Chols TV. Mapapanood nyo po. Sila, ma'am. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. BBM. Si BBM si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po. Sa baba. Hindi po kami na Undecided pa sa vice, ma'am. Ma'am, ikaw, presidente. Lenny po ang Kiko. Ako Kiko. Ikaw, vice. Kiko Pangilinan po. Oh, wait lang, ma'am, ha? Ma'am, bakit po si Kiko? Bakit? Yun lang na gusto. Yun ang nagusto. Na-undecided pa man ma'am, pero nagkaano. So, tatanggalin ko ma'am yung boto niyo kay Kiko. Okay, kasi undecided pa kayo. Okay. Ma'am, kayo po. Lenny. Si Lenny, si ma'am. Yung vice niyo, ma'am. Si Tito. Soto. Bakit po si Tito? Tito niya. Kasi Tito niyo. Tito niya. Close kayo, ma'am. Close. yung ano niya. Ayun Itbulaga, pala, wala Itbulaga. ka niya. Okay, ma'am. Salamat Thank you, ma'am. po. Abang-abang na lang po. Panoorin niyo po. Pa-subscribe. Dito tayo, ma'am. Oh, wait lang. O di ba guys, hindi nyo naman masasabi. Tingnan nyo yung president niya, si BBM. Pero ang gusto niya sanang vice is si Kiko. Pero sabi niya, undecided pa siya. So magkaiba-iba nga, no? Saan tayo? Ito mga tao dito. Doon Oo. na tayo. Mga sir, magandang hapon. Sir, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Robredo, si Sir. Sir, yung Vice President niyo po. Sa baba po. Sir, bakit si Pangilinan? Para tandem sa kasi Lenny. Salamat po. Sir, pasensya. Tatay, ikaw naman. Presidente niyo po. Si Lenny din. Sir, yung Vice niyo po. Si Pangilinan. Bakit po si Pangilinan, sir? Gusto nyo. Salamat, sir. Pa-subscribe po. Panoorin niyo po. Type niyo po Ka-Chols TV. Mapanood niyo po. Ikaw.
Si ano po? Si Lini. Si Lenny din. Sir, yung vice nyo? Sa baba. Pangilinan. Bakit sir si Pangilinan? Para tandem tsaka si Lenny. Sir, pa-subscribe po. Salamat po. Ito si Kuya. Butante ka na? Ah, hindi pa. Ito tayo kina sir. Sir, good afternoon. Survey lang po kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon? Ay, wala pa. Wala pa. Ma'am, kayo po? Si Lenny po. Ma'am, yung voice niyo po? Si Lenny po. Ay, si Lenny, si Kiko. Bakit ma'am si Kiko? Para tandem sila. Sir, ikaw? Opo. Sir, kayo po? Lenny din si Sir. Sir, yung voice niyo po? Kiko. Sir, bakit si Kiko? Walang awayan sa ano. Para diretso, tandem na sila. Okay po. Ma'am, ikaw po? Kayo po? Ah, hindi pa botante. Okay. Sir, pa-subscribe po sa YouTube. Abang-abangan nyo na lang po sir, panoorin nyo po. Panoorin. Thank you po. Ma'am, salamat po. Parang wala na dyan. Dito pa ba tayo o dito na tayo? Ewan ko. Ito na siguro, pabalik na dun sa kanina. Panghali na kasi. Kaya nga eh. Ay, sa mother, oh. Ma'am, survey lang. Sa YouTube po, president niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny, si ate. Ma'am, yung ano niyo po, vice president. Ginibo. Ginibo lang. Sa baba po. Ba? Katandem po ni Lenny. Si Pangilinan po. Bakit po si Pangilinan, ma'am? Para tandem na sila. Ma'am, pa-subscribe po sa YouTube. Salamat po. Dito man tayo kila ate. Ate, kabutante ka na? Ah, hindi pa ma'am, ikaw. Sino mang presidente niyo, ma'am? Si Lenny. Si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po? Yung katandem ni Lenny. Si Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Feeling ko lang, okay naman Okay. Ma'am, pa-subscribe po sa YouTube. Comment kayo ma'am ha. Salamat Abangan po. nyo na lang po. Dito tayo balik. Dito, di ba? Hindi, dito tayo sa kabila. Dito? Oo. Kabilang side, itong side na to. Oo. Kumakain sila. Hi ma'am, good afternoon. Ma'am, survey lang sa YouTube. Ayaw ni ma'am. Salamat po. Ito tayo. Ito sila ma'am. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ayaw ni ma'am. Ma'am, ikaw. Ayaw din ni ma'am. O ma'am, pa-subscribe na lang po. Dito niyo po panoorin. Comment na lang, doon nyo na lang po i-comment sa ano. Salamat po. Thank you po. Galing na tayo dito ba? Sa Dito fish tayo dock? kanina. Ah, dito. Oo. Okay. Ito naman sinaga. Ma'am, survey lang sa YouTube po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wala. Ma'am, ikaw? No comment ka din, ma'am? Wala, nahihiya sila. Tara na. Ma'am, pa-subscribe ako sa YouTube. Diyan niyo po panoorin. Salamat. Pagod na ako. Tara. This is... Ay, si sir. Sir, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi niyo pa alam. Ma'am, ikaw. Naka-obvious lang, ma'am. Ah, obvious na daw pink. Pink daw si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po. Undecided pa si ma'am. O ma'am, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po. Diyan niyo po panoorin, sir. O, comment ka na lang, Comment sir. na lang, sir. Salamat. Hihingal na. Kaputante ka na? Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ang ganda Si sa Lenny, camera si nila. ma'am. Oh. Smile lang kayo, ma'am. Ma'am, yung vice president niyo. Sa baba. Kiko Pangilinan. Bakit si Kiko, ma'am? Nakikita ko lang na kahit maayos. Maayos sila. Ma'am, oh, salamat. Subscribe kayo ma'am, sa comment din kayo. Thank you. O, dito naman si Sir. Sir, survey lang. Presidente niyo ngayon darating na eleksyon. Robredo si Sir. Sir, yung vice niyo po.
Sa baba. Si Soto. Sir, bakit po si Soto? Gusto nyo? Sir, pa-subscribe po. Salamat po. O sir, ikaw sir. Presidente nyo po ngayong darating na eleksyon. Siyempre, Bicolana. Si Lenny, si sir. Sir, yung vice president nyo. Na siyempre, yung partner, tayo ko usap Sige. na pagkabinansi. Okay, salamat po. Sir, pa-subscribe sa YouTube po. Search niyo po ka Chols TV, mapapanood niyo po yan. Panoorin, sir. Salamat. May track deer. Gilid muna tayo. Tapos dito, ikot na tayo. Oh, doon na pagalitan tayo. Dumi na pantalon ko. Ako din. Ang lakas ng music dito. Doon pa pala meron ba dito ka na? Ano? Kaya mo pa ba? Kaya ko naman. Uho na nga lang. Alam niyo mga ka-Chols, dalawa ko kasi sinurvey namin ngayon eh. Dumalawa kami ngayon. Sir, survey lang po. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Ayaw ni sir. Dito tayo kay ma'am. Ma'am, survey lang. Sa YouTube po ma'am. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Ano? Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Si Lini. Si Lenny, si ma'am. Si Ma'am. Lini Robredo. Okay po. Ma'am, vice niyo po. Wala pa ako napupusuan. Wala pa napupusuan si ma'am. Ma'am, salamat po. Ma'am, pa-subscribe sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Panoorin niyo po dyan ma'am. Thank you po. May babatiin po kayo. Baka may babatiin kayo mga OFW, nanonood po sa atin ngayon. May babatiin ba kayo, ma'am? Meron ba kayo, May kumustahin kayo? Oo. O, sige, ma'am. Si Lini Robredo. Anuin ko yan. Yung babatiin ko. Sana suportahan natin taga Bicol si Lini Robredo. Okay, ma'am. Salamat po. Thank you po. Salamat po. Ito sila ate, dito. Ito. Ayun. Hello? Ma'am, survey lang. Sa YouTube. Ito si Sir. Sir, butante ka na? Ay, hindi pa. Ito tatay. Ito na si tatay. Doon lang tayo sa labas. Ang dami na pong Sir, survey lang sa YouTube po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa. Undecided pa si Sir. Sir, pa-subscribe po sa YouTube. Salamat po. Meron pa ba doon? Parang Wala na yata. dito na tayo. May music, ang lakas. Oo nga eh. Yo, mga ka-Chols, dito sa part po na to, nag-mute po muna kami ng audio namin. Gawa po ng napakalakas po ng music. Kasi po sa YouTube po bawal po yung bawal po makarinig yung YouTube sa YouTube ng music kasi baka makopyright po yung video. Sayang naman po. Yun, ganyan po yung rules po sa YouTube. Kailangan po mag-mute po kami ng audio namin once na may mga music na alam ni YouTube. Nag-aalala po kami baka makopyright po eh. Kaya nag-mute po muna kami. Ayan, salamat po. Hindi ko alam. Dito lang tayo ate. Ito na lang sila, Sir. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po. Boom, boom! BBMC, Sir. Sir, yung vice niyo po. Sir, ile. Sir, bakit si Sarah? Para maghirap tayo uli. Sir, pa-subscribe po sa YouTube. Diyan niyo po panoorin. Para maghirap tayo uli. Salamat, Sir. Ayaw rin, Sir. Ate, mga butante na kayo? Butante na kayo, hindi ba? Okay, tawag-gawin kayo, ate. Ito, subscribe kayo, ha. Salamat. Pero, Si tatay. Ikaw, tay. Lini. Lenny si tatay. Yung vice niyo, tay. Ha? Vice. Ano pa? Vice President po. sa ilalim po, sa ilalim. Kiko. Sir, bakit si Kiko? Mabait. Okay, sir. Kabila tayo, dito Salamat tayo, sa po. kabila. Sa kabila. Dito, sa barber. Anong butante dun? Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. One.
Kuwan, taman Pardo. Pardo! Taman kami doon. Buka pa po akong botante, sir. Okay. Survey sa naman. Ma'am, kayo po. Sa YouTube po, para mapanood niyo po bukas. Ayaw nila. Pabigyan mo sigat. O sir, subscribe na lang po sa YouTube. Salamat po. Isa po. Salamat Ma'am, po. walang sticker. Doon na tayo. Halika na. Last na po ah. Subscribe lang po sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Wala si sir. Sir, kayo po. Presidente niyo po. Wala. Saan kayo? Si Lenny, si tatay. Yung vice president niyo po. Sa baba po yung vice president. Si Soto. Tay, bakit po si Soto? Magaling na politiko. Salamat po. Ito po, sa YouTube po. Subscribe. O, dito naman tayo. Sir! Yala dyan. Presidente niyo po. May dating eleksyon. Ikaw na, pili na ano. Ano muna sir? Nag-iisip pa ata si sir. Lenny. Lenny si sir. Sir, yung vice niyo po. Sa baba. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Gusto nyo. Salamat po. Sir, ikaw. Butante ka na? Sir, ikaw. Meron na. Si Lenny. Si Lenny. Yung vice niyo, sir. Sige, gutang mo niya katandi. Pag-atim sila. Okay. Sir, dyan nyo po panoorin. Type nyo po. Kachals TV sa cellphone. Panoorin niyo lang po. Abangan niyo lang po. Sa YouTube, sir. Galing na po kasi kami ng ano, ng Ocampo. Opo, dyan po. Yala dyan. Isip dito. Sige, sige, sige. Ito naman sila, sir. Sir, ikaw. Presidente niyo po. Yes. Ano naman yan, ma'am? Survey lang po sa YouTube. Pag-isipan pa ni sir. Sir, ikaw na muna. Siyempre, Bicol yan. Hindi pa. Sir, ikaw. Hindi siya. Hindi siya. Lenny si sir. Ayaw, marami po kami sir sa Pasakaw, mga iglesia. Vice President niyo po. Ayaw talaga nila magsalita. Okay po. Sir, bakit po si Soto? Gusto niyo. Okay po. Sir, Panoorin niyo na lang po sir. Abang-abang ito na po. Marami po tayong kalye sir. Presidente Puro niyo po. Bicol. Si Lenny si sir. Sir, yung vice niyo po. Si Kiko. Sir, bakit po si Kiko? Tandem ni Lenny. Okay. Agriculture. Okay. Sir, sa YouTube po yan. Panoorin Thank you, niyo sir. po. Thank you. Sir, ikaw po. Si Lenny din si sir. Sir, yung vice niyo po. Kiko Pangilinan. Bakit po si Kiko? Maganda rin mamalakad. Okay, salamat po. O sir, pa-subscribe po sa Sir, YouTube. comment na lang kayo sir. Kumusta na lang Thank you. kayo, sir. Kasi ako hindi ako Oo, pwedeng mag... oo, totoo yun, tama. Sabi ka sa Pasakaw, yung mga ano, kaya maswerte to pag binoto nyo, maswerte yung tao. Thank you sir ha. Dito kay Kuya last one. Tapos outro na tayo dun. Last one na dito na, tapos outro na tayo. Po, sa YouTube, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny, si Sir. Sir, yung vice president niyo po? Si Kiko. Bakit po si Kiko? Katandem ni Lenny. Tandem tapos pro. Okay, sana. Sir, pa-subscribe po sa YouTube. Sir, ikaw? Sino yan? President po, tsaka vice president. President po muna, sir. President. Apo. Buong Marcos yan naman. Apo, si BBN. Pacquiao. Yan tayo. Si Lenny, si sir. Vice niyo, sir. Soto. Bakit sir si Soto? Kasi may mga ginawa na. May napatunayan po. may napatunayan. Salamat po. Sir, po subscribe po. Tara na Bilang mo guys. lang, bilang. Bilang na ako dito. Dito na ako. Oo. So guys, natapos na yung survey namin dito sa Baaw. Tapos ito yung resulta ng survey namin dito sa Baaw. Kilani muna tayo. Si Ma'am Lenny may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65. Si Bongbong may 4. Tapos si Yorme po, wala. Si Pacquiao tsaka si Sir Lacson, wala.
Sa Vice President naman tayo, kay Kiko, may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Tapos si Sarah po may 2, si Doc Willie may 3, si Atienza may 1, tapos po si Tito Soto may 8. So guys, ito yung total ng boto na nakuha namin dito sa Baaw, Camarines Sur. Salamat po! At yun na mga ka-Chos, natapos na rin ang ating kalye survey dito sa Baaw, Camarines Sur. yun. Wala pa tayong pala shoutout ngayon ng mga ka-Chos. Opo. Sa next vlog na lang po yung mga Tapos- magpapa-shoutout. Kasi tanghaling tapat na medyo nagmamadali na rin po. Actually mga ka-Chos, dalawa tong vlog namin na to eh. Galing na po kami sa Campo. Campo. Tapos ito yung pangalawa dito sa Baaw. So sa mga nag-aabang po, para po sa mga mag-aabang, kung Mga kailan po kabaaw. ma-upload tong video, after po nang ma-upload yung Ocampo, next po is yung Baaw. Oh, mga 2 days, mga siguro ano pa, mga linggo kaya Monday. So yun guys, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin kalye survey. Pasensya na kung matagal masyado yung upload namin mga ka-Chos. Dahil madami, busy rin po talaga kami. Dahil wala po kaming budget pang gas. Wala kami pang budget po eh, kaya ano pa eh, wala pang sahod, wala din pa po kami sumasahod. Sa shoutout nga pala sa mga OFW na nanonood natin sa atin ngayon. Hindi ko na kayo isa-isahin. Pagod na, hindi pa kami kumakain, balik kain muna kami. Shoutout sa mga OFW, mag-iingat kayo palagi dyan. Mga OFW in Hong Kong, Dubai, Korea, saka Canada. Saka syempre, mga pamilya ko na dyan ngayon sa Australia. Mga Valencia family, Yusip, ate ko, kapatid ko. Shoutout sa inyo. Saka mga barangay Takulog, sa Calabanga, shoutout sa inyo lahat. So hindi namin matutugay, paalam na kami guys. Kita-kita tayo sa next kalye survey namin.